Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa akin sa mga susunod na mga video. At ipagkakalob ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan araw-araw, at ang aking pagkakalob na mga orasyon po ay sana po ay huwag niyong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit, sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan, at pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sa mga taga Mindanao po dyan, shoutout po sa inyo lahat. May taga subaybay po ako palagi sa taga Mindanao po na nagko-comment po. Sinsya ka na bro, kasi hindi, pag nakon ko na po, isusulat ko palagi yung pangalan mo, number 1 ka palagi sa listahan po. At sa mga taga kababayan ko po dyan na taga Pangasinan po, masantos siya nga ramod si kayo namin taga Pangasinan. Kung suportahan nyo ako sa ginawa ka YouTube channel na malit na channel na Iwagan ng Pangasinan, kung suportahan nyo po kwan po para gabayan po niyo ako at tulungan po, at balbalaga tulong po nyo siya kaya amin dito ng taga Pangasinan niya, kung tulungan nyo ako sa ginawa ka channel na maliit na channel na Iwagan ng Pangasinan. At salamat kasi kayo namin niya ang kakatok-katukak kayo puso ya kumunot tulungan nyo ako sa ginawa ka YouTube channel Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat at kayo namin. At sa mga taga Mindanao po, mga bay, maraming salamat po sa inyo lahat bay dyan. Sana po suportahan nyo Iwagan ng Pangasinan. At sa taga Metro Manila, taga Bicol, mayroon, sa Manila, Tondo, yan, salamat po sa inyo lahat. Sana po palagi po kayong tumutok lamang po dito sa Iwagan ng Pangasinan po. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Salamat po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ang gagawin ko pong lahat aking mga pagkakalob ko po sa inyo lahat, aking mga nalalaman po para may magamit po kayo sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyo ulit. At higit sa lahat po, shoutout po sa inyo lahat. Ang ipagkakalob ko po sa inyo lahat po ay orasyon pampabalik ng sumpa sa sumumpa sa iyo at gamot sa karamdaman po ito. Ang gamit ni Haring David po ito na number 1 po napakabisa po rin po ito na kay Haring David po. Yan po. Yan po. Orasyon pampabalik na sumpa na gumawa sa at sumumpa sa iyo at gamot sa karamdaman ito. Napakabisa po ito. Ang gamit ni Haring David po ito. Ang orasyon po ay usalin ko po: Isi Crusim Domini Pugiti Fortis Adversi Vincit Leo di Trevo Hoda David Alleluia. Yan po.
Salin sa isip lamang po ng 3 beses po at ipo sa tubig inumin o sa dibdib ng 3 beses. Pwede rin po sa iyong pasyente gagawin po ito. Kung manggagamot po kayo, pwede nyo pong igamot sa pasyente nyo po na halimbawa po na sinumpa po siya. Ito po yung magagamit po ninyo at sa karamdaman rin po ito, napakabisa po itong karamdaman po sa panggamot. sorry po. May nakaalala lang po. Yan po. I-screenshot nyo po, ma'am sir, para may makopya po kayo. Wala siyang pambalik ng sumpa sa gumawa at sumumpa sa iyo at gamot sa karamdaman ito. Gabit ni Haring David po ito. Isi Crusim Domini Pogiti Fortis Adversi Vincit Leo Di Trevo Huda David Alleluia. Yan po. Salin po lamang po sa isip ng 3 beses, ipo sa tubig inumin o sa dibdib ng 3 beses. Pwede rin po isa yung pasyente gagawin ito. Yan po. Pag gagamitin nyo po sa pasyente po, ipon nyo sa puyo o sa tubig inumin, ipainom nyo sa kanya para mawala po yung karamdaman niya. At sana po ay kung gagamitin po nyo ay gamitin po nyo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Shoutout po sa inyo lahat, mga taga-subaybay ko pong taga-panonood ko po, Tawagan ng Pangasinan. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo, like and share. Maraming salamat po.